Magandang gabi po sa bawat isa, sa lahat po ng sumusubaybay, sa lahat po ng nakikinig, nanonood ng ating pong programang ito, Prayer Matters, na alam po natin na ito po ay napaka-powerful para po idulog natin, sama-sama po nating idulog ang kahilingan po ng ating mga kapatid. At sa gabi pong ito ay kami po'y masaya at kayo po ay aming nakasama at kayo po ay nakiisa at ang dalangin po namin kayo po samahan niyo po kami na sama-sama po nating idulog ang mga kahilingan po sa gabing ito ng ating mga kapatid na nag-send po ng kanilang mga prayer requests, kagalingan po sa kanilang mga mahal sa buhay, yung mga personal prayer requests po natin sa ating mga gawain, sa ating pong mga anak, sa ating mga mahal sa buhay, sa ating pong mga iba pa pong mga pangangailangan na nais po nating sama-samang idulog sa Diyos. At sa gabi pong ito ay ikinagagalak ko po na makasama para po samahan ako na manalangin sa gabing ito. Wala pong iba ang aking panganay pong anak na sa biyaya po ng Diyos, ito po yung amin pong katibayan, testimony na talaga pong ang panalangin ay sadyang dinirinig ng Panginoon. Wala po kaming ginawa kundi sa buong journey po ng kanilang pag-aaral ay ipanalangin, ipagkatiwala po ang kanyang buhay sa Panginoon sapagkat sila pong magkakapatid ay lumayo sa amin para po makapag-aral at kuhanin yung kurso na ninais nila at pinapangarap nila. Ngunit talaga pong dahil sa panalangin, sa biyaya ng Diyos, ngayon pong August 27 ay gagraduate na po siya ng Bachelor of Science in Pharmacy. At sa kasalukuyan rin po, siya po ay nag-review para po sa kanyang darating na board examination. Wala pong iba kundi ang akin pong anak at pakinggan din po natin ang maiksi po niyang pagpapahayag ng kabutihan ng Diyos sa kanyang buhay. Ang akin pong panganay na anak, Sister Amazing Grace Alba. Amen. So mapagpalang gabi po sa buhay ng bawat isa. Ako po'y nagpapasalamat sa Lord sapagkat ako po'y bunga ng atin pong prayer matters na talagang sama-sama po tayong nananalangin sa kabutihan po ng ating Panginoon. So ako po'y nagpapasalamat sa Lord dahil sa sama-sama po nating pananalangin, hindi po biro ang akin pong pag-aaral nung pong ako ay nag-college po. Pero salamat po sa Lord dahil throughout po ng aking pag-aaral, simula po nung ako ay elementary, talagang ang aking life verse na po ay sa Santiago 1 verse 5. Sabi po doon, kung sino man ang kulang sa karunungan sa inyo, sa akin kayo humingi sapagkat ako ay saganang magbigay at hindi nanunumbat. Salamat po sa Lord sa wisdom, sa knowledge po. Hindi po madali yung akin pong pagiging college life ko po. Pero salamat po sa Lord dahil ginaid niya po ako, talagang yung guidance and protection niya po, bagamat malayo nga po kami sa aming pong mga parents, pero sabi nga po, niready po ng Lord ako po sa lahat ng aspeto po ng aking buhay, especially po spiritually, kung paano pong maipakita po natin kung paano ang Lord ay mabuti sa buhay ng bawat isa. Kaya salamat po sa Lord sapagkat kahit po ako ay nakagraduate in throughout po ng aking college years, patuloy pa rin po tayong naglilingkod sa Lord. Hindi po tayo nawala sapagkat yung pong panalangin ng bawat isa na tayo po tumatag sa ating pananampalataya ay talaga pong dinidinig ng Lord. At salamat po sa Diyos sapagkat yung atin pong pagpapagal, pananalangin, paglilingkod, hindi po yun nawawala ng kabuluhan sa Kanya. Sabi nga po sa Romans 12 verse 11 to 12, magpakasipag kayo at huwag maging tamad, buong puso kayong maglingkod sa Panginoon, magalak kayo dahil sa inyong pag-asa, magtiyaga kayo sa inyong kapighatian at palaging manalangin. So napaka-importante po ng atin pong gagawin ngayong gabing ito. Ipanalangin po natin, idulog po natin lahat ng prayer requests ng atin pong mga kapatiran sapagkat ang prayer po talaga is effective po yan at ito po yung communication natin sa Lord kung paano pong ang Diyos ay talagang kumikilos, ang Diyos ay buhay po sa atin pong buhay. Kaya salamat po sa Lord at sa inyo pong pananalangin na ako po ay isa sa kasama-sama
prayer items po natin throughout po ng aking college life. Yun nga po, ako po ay gagraduate na sa August 27 at patuloy pa rin po ang aking panalangin po natin na even po sa akin pong board exam, andun pa rin po yung pagsama ng Lord sa akin po. Kaya salamat po sa Diyos sapagkat hindi po nawawala ng kabuluhan ang lahat po ng ating pagpapagal sa Kanya at atin pong pananalangin. So sa pagkakataon pong ito, idulog po natin ang atin pong mga prayer requests ng ating pong mga kapatiran para sa kanila pong mga mahal sa buhay. At ang sabi nga po sa 1 Timothy 2 verse 1, una sa lahat, ipinapakiusap kong idulog ninyo sa Diyos ang inyong mga kahilingan, panalangin, pagsamo at pasasalamat para sa lahat ng tao. Ito po yung panahon na ipapanalangin po natin yung ating mga kapatiran. Magkaroon po tayo ng compassionate heart na hindi lang po sa ating sariling pangangailangan, sariling kagalingan at sarili lang po na mga naisin po sa natin pong matanggap galing sa ating Panginoon, kundi dahil even po yung sa atin pong mga panalangin sa atin pong mga kapatiran. So sabi nga po doon, lahat po ng ating panalangin ay napapakinggan ng ating Panginoon. At ang nais po ng Diyos kapag tayo po'y nananalangin, even po pag pinapanalangin po natin yung ating mga kapatiran, hindi lang po sila ang napapagpala, even po tayong nananalangin, pinagpapala po tayo ng Diyos. Sapagkat andun po yung puso po natin na idulog po yung kanila pong mga kahilingan para po sa ating Diyos na buhay. So sa pagkakataon pong ito, idulog po natin ang atin pong mga kapatid sa kanila pong mga sakit karamdaman, maging po ang kanilang mga mahal sa buhay. So tayo pong lahat ay tumungo at manalangin. Amen. Panginoong Diyos, makapangyarihan sa lahat, pinupuri ka po namin, pinapasalamatan o God, sapagkat Lord, ikaw ay dakilang, makapangyarihan at hindi nagbabago noon, ngayon at magpakailanman. Lord, sa pagkakataon pong ito, nakikita mo po ang puso't isipan ng bawat isa. Lord, patawarin mo po kami sa aming mga nagawang kasalanan na hindi po naging kalugod-lugod sa iyong harapan. At Lord, sa pagkakataon po ito, sa aming pong pananalangin, O God, Lord, maabot po namin, O God, ang iyong kaluwalhatian, sapagkat Lord, naroroon, Panginoon, O God, ang aming puso na, Panginoon, O God, na patuloy na naglilingkod, nananalangin, O God, para sa amin pong mga kapatiran. Lord, we declare, Panginoon, O God, sa gabing ito, Lord, idinudulog po namin, O God, ang prayer request po ni Sister Gemma ng J. Blue Molino, O God, ang kakagalingan po ng kanyang anak mula sa na si Jude Michael sa kagalingan po ng ubo. Lord, we declare, Panginoon, O God, yung healing, Panginoon, O God, sa kanyang anak, Panginoon, O God, ay makamtan niya. Lord, mula ulo hanggang talampakan niya, we declare, Panginoon, O God, yung mataas na immune system, O God, ang ipagkaloob mo sa anak po, Panginoon, O God, ni Sister Gemma. Lord, we declare, Panginoon, O God, na anumang ubo, Panginoon, O God, na kanyang nararanasan. Lord, ikaw ang aming dakilang manggagamot at ang panalangin, O God, ang dakilang gamot, O God, sa lahat ng bagay, O God. Lord, marami po salamat sa kagalingan, O God, ng anak po ni Sister Gemma sa ubo po ni Jude Michael, sapagkat Lord, alam po namin na natanggap na niya ang kagalingan, O God, at normal na, Panginoon, O God, ang kanyang breathing, O God, even Lord, ang ubo niya, Panginoon, O God, ay patuloy na, Panginoon, O God, ang kagalingan ay nagmumula lamang sa iyo. Lord, we also pray, Panginoon, O God, sa idinudulog po namin ang panalangin na prayer request po ni Sister Geddy ng J. Blue Kamansihan. We pray, Panginoon, O God, sa kanyang daughter-in-law na si Beth Colocar. Lord, we pray for the complete healing, O God, sa kanyang ovarian cancer. Lord, bagamat ang tingin ng tao, Panginoon, O God, ay mahirap, imposible, O God, sapagkat ito ay klase ng cancer. Lord, walang mahirap sa iyo. Walang imposible sa iyo, O God. Lord, we declare, Panginoon, O God, na ino-normalize mong both ovaries, O God, ni Sister Beth Colocar, O God. At Lord, lahat ng abnormalities, Panginoon, O God, ng kanyang reproductive system, O God. Patuloy mo itong gagamutin, O God, at patuloy, Panginoon, O God, ang iyong miracle, O God, ang patuloy niyang mararanasan, Lord, sa kanyang pag-undergo ng chemo, O God, ng kanyang pagagamot. Lord, bigyan mo siya ng lakas ng katawan, O God, sa lahat ng, Panginoon, O God, ng gamot na kanyang ini-intake, O God, Lord, maranasan po niya, Panginoon, O God, ang kagalingan na nagmumula lamang sa iyo, O God. Lord, your miracle intervention sa kanyang buhay ay patuloy niyang mararanasan. At Lord, ikaw ang ikaw, Panginoon, O God, ang dakilang manggagamot, O God, ng kanyang buhay. Sapagkat, Lord, wala siyang magagawa kung wala ang pagsama mo sa kanyang buhay, O God. Lord, lagi mo siyang pataasin ang kanyang pananampalataya sa iyo, O God, na bagamat nanghihina ang kanyang physical na katawan, Lord, ikaw ang magpapalakas at ikaw, Panginoon, O God, ang nagbibigay ng kalakasan, O God, sa buhay ng bawat isa. Lord, yung cancer na yun, O God,
God, sa kanyang ovaries, oh God. Lord, winawasak namin to sa pangalan ni Jesus. Out in Jesus' name, oh God. Lahat, Panginoon, oh God, ng mga bukol, Panginoon, oh God, sa kanyang ovary, oh God. Lord, alam po namin ito'y matutunaw, oh God, at aalisin mo, oh God. At Lord, alam po namin na makakamtan niya ang complete recovery, complete healing, oh God, na nanggagaling lamang sa iyo, oh God. We also pray, Panginoon, oh God, sa asawa po ni Sister Geddy, oh God, si Brother Nick Colocar. We pray, Panginoon, oh God, for your miracle healing sa kanyang Parkinson's disease. Lord, ikaw ang aming dakilang manggagamot, oh God. Lord, Panginoon, oh God, yung kanyang Parkinson's disease, oh God, na sa tingin ng tao, Panginoon, oh God, ay hindi na magagamot. Ngunit, Lord, ikaw ang aming dakilang manggagamot. Lord, bibigyan mo po siya ng lakas ng pangangatawan, mahabang buhay, oh God. At Lord, ano man ang abnormalities sa kanyang buong katawan mula ulo hanggang talampakan, oh God, patuloy mo itong ino-normalize, oh God. At Lord, makakamtan niya, Panginoon, oh God, ang kagalingan ng himala na nagagaling lamang sa iyo, oh God. Lord, sa kanyang pang-araw-araw na buhay, makikita, Panginoon, oh God, yung improvement, oh God, ng kanyang kalakasan, oh God, ng kanyang katawan, oh God. At Lord, magagawa niya, Panginoon, oh God, ang mga naisin mo sa kanyang buhay, sapagkat, Lord, nakamtan niya, na niya, Panginoon, oh God, ang kagalingang nagmumula sa iyo. Lord, marami po salamat, oh God, sa kagalingan po ni Brother Nick, oh God. At alam ko, Panginoon, oh God, na walang imposible sa iyo, oh God. At Lord, ito po, Panginoon, oh God, na patuloy mong i-honor ang faith niya, Panginoon, oh God, maging ang faith ng kanyang asawa, sapagkat Lord, naroroon ang kanilang pananampalataya na walang imposible at walang mahirap sa iyo, God. Lord, ang kanilang paglilingkod ay nakikita mo, God. At Lord, alam kong patuloy mo silang bibigyan ng mahabang buhay sapagkat Lord, ginagamit nila ang kanilang buhay sa iyo, sa paglilingkod sa iyong kawasan. We also pray, Panginoon, God, idinudulog po namin ang panalangin po, Panginoon, God, ni Sister Miriam ng J. Molino. Lord, ang complete healing po ni Sister Rosalina Rayo, oh God. Lord, siya ay meron po siyang tubig sa kanyang lungs, even ang kanyang heart. Lord, at maging sa kanyang katandaan na 82 years old na. Ngunit, Lord, Panginoon God, ikaw ang magbibigay ng kalakasan sa kanya, oh God. Lord, anuman, Panginoon God, yung tubig sa kanyang lungs at problema sa kanyang puso. Lord, ino-normalize mo ang daloy, Panginoon God, ng kanyang pagpapump ng kanyang puso, oh God, ay mano-normalize. Even, Lord, yung water sa kanyang lungs, oh God, itatanggalin mo, oh God, at Lord, magpa-function ito ng maayos sapagkat Lord, ikaw ang aming dakilang manggagamot. Lord, marami pong salamat. We declare, Panginoon, oh God, na normal breathing, oh God. Lord, we pray, Panginoon, oh God, for the normal function ng kanyang puso, oh God, sapagkat Lord, ikaw ang aming Diyos na dakilang manggagamot na hindi nagbabago noon ngayon pakailanman. Lord, Panginoon, oh God, magbagamat, Panginoon, oh God, sa kanyang katandaan, oh God, na 82 years old. Ngunit, Lord, ikaw, Panginoon, oh God, magbibigay na, mag-renew na kanyang strength, oh God, at patuloy kang magpapakilala sa kanya, oh God, na ikaw ang aming dakilang manggagamot at ang aming panalangin, oh God, ang panalangin, oh God, ang dakilang gamot, oh God, sa lahat ng bagay na aming pong nararanasan, oh God. Lord, we also pray, Panginoon, oh God, for Elizabeth Cruz, oh God. Lord, may nakitang bukol sa kanyang breast, oh God. Ngunit, Lord, sa pag-test, Panginoon, oh God, nito, Lord, we declare, Panginoon, oh God, na normal, na negative po ito sa breast cancer, oh God. At Lord, ikaw ang magtutunaw, oh God, ng bukol na meron sa kanyang breast, oh God. Ito po, Panginoon, oh God, ay magkakaroon ng kagalingan na nagmumula lamang sa iyo, oh God. Lord, alam ko, Panginoon, oh God, na magne-negative po ang kanyang test for breast cancer at anumang bukol, Panginoon, oh God, after ng biopsy, oh God, Lord, ikaw, Panginoon, oh God, ang mag-aayos, Panginoon, oh God, mag-normalize, oh God, na anumang bukol na meron siya, Panginoon, oh God, Lord, alam ko na matatanggal ito, oh God, matutunaw ito, oh God, sapagkat, Lord, ikaw ang aming dakilang manggagamot at Lord, ito ay isang klase ng testing ng aming pananampalataya kung paano kami magtitiwala sa iyo, God, sa magtitiwala sa iyo, God, sa kabila pananugan ng sakit at karamdaman na amin pong nararanasan. We also pray, Panginoon, God, idinudulog po namin, O God, ang prayer po ni Sister Mona ng J. Blue Pasig. Lord, humihingi po siya, Panginoon, God, ng prayer, Panginoon, para sa kanyang kapatid na si Puring Aban. Lord, nakalalabas lamang ng hospital, O God, at nagpapagaling sa kanyang karamdaman. Lord, ano man ang karamdaman na meron siya, O God. Lord, alam po namin, O God, na patuloy ang fast recovery na mararanasan, O God, ng kanyang kapatid na si Puring Aban. At Lord, alam po namin, O God, na you will provide all their needs, O God. Ano man ang kailangan nila, O God, sa kanilang for his recovery or for her recovery. Lord, alam kong ikaw ang mag-grant nito at patuloy, Panginoon, O God, na
ng kagalingan ay matatanggap niya, O God. At Lord, yung normal function ng kanyang body mula ulo hanggang talampakan ay patuloy Panginoon God niyang mararanasan. Lord, alam po namin na walang mahirap sa iyo, walang Yes, imposible oh sa iyo, God. God. At Hallelujah. Lord, ang lahat ng sakit karamdaman na ito, God, sabi mo sa iyong salita sa 1 Peter 2:24, by Amen. your stripes we are healed, O God. Yes, oh Lord, God. Yes, tinapos mo na ang Jesus. ng mga sakit karamdaman, O God, nung 2,000 years ago pa lamang. At alam ko, Panginoon, O God, na ito ay testing sa aming pong buhay. At Lord, ititurn mo itong testimony, O God, sapagkat Lord, yung kagalingan na nakamtan, O God, ng mga kapatiran po namin, O God, ay magiging kalakasan, O God, sa buhay ng bawat isa. Amen. Buhay na patutuo na ikaw, Panginoon, O God, ang aming dakilang manggagamot. At Yes, Lord, oh kapag God. kami sa iyo magtitiwala, O God, ang lahat ng bagay ay isa sa ayos mo. Lord, Yes, we oh God. also pray, O God, ay dinudulog po namin ang prayer request po ni Pastor Oscar Lasig ng Yes. Jablo Calapan Oriental Mindoro for healing po, Panginoon, O God, kagalingan ni Jeter Lasig, O God, sa kanyang successful surgery. Lord, anumang surgery, Panginoon, O God, ang Yes. gagawin, Panginoon, O God, sa kanyang katawan. Lord, we declare na ikaw, Panginoon, O God, ang Yes, oh kasama niya, God. O God. Yes, oh At healing Lord, touch, bibigyan oh mo God. po siya ng mahabang Hallelujah. buhay, O God. Lord, ano Oh man po God, surgery na God. gagawin, O God, kay Jeter Lasik, O God. Lord, alam ko, Panginoon, O God, na patuloy mo siyang sasamahan, O God. Lord, bibigyan mo ng knowledge, wisdom ang lahat ng mga doktor, even Lord, mga nurses na mga ngalaga sa kanya, na Lord, magiging maayos, Panginoon, O God, at magiging successful ang surgery, Amen, Panginoon, O God, amen, sa amen, pamamagitan, amen. Lord, ng pagsama mo, O God, at Lord, lahat ng instrumento na gagamitin sa kanyang katawan. Alam ko, Panginoon, O God, na naroroon ng successful, Panginoon, O God, surgery na kanyang mararanasan. Lord, marami pong salamat, O God, for the healing of Jeter Lasik, O God, sa kanyang surgery. At alam ko, Panginoon, O God, na patuloy mo siyang sasamahan. Yung provision, Panginoon, O Yes, God, oh God. sa kanyang surgery, O God, ipatuloy mong ipagkakalob sa kanila. Yes. Sapagkat, Lord, naroroon, Panginoon, O God, ang panalangin ng bawat isa na ikaw ang aming dakilang manggagamot. You are a Amen, great amen. provider, O God, sa lahat ng aspeto po ng aming buhay. Yes, You will Jehovah provide, Rapha, oh Panginoon God, the God. strength, the long, Yes, oh God. satisfying life, O God, and you will provide, Panginoon God, ang lahat po ng aming Amen, pangangailangan. amen. Lord, we also pray, Panginoon God, sa dinudulog po namin ang prayer request po ni Sister Olive ng J. Blue Calapan, Oriental Mindoro. We pray, Panginoon, O God, sa kanyang tita na sa Teresita Culya, O God, na inoperahan, Panginoon, O God, ng 2 beses na kanyang breast cancer. Yes, Lord, we pray, Panginoon, O God, your miracle intervention, O God, ang sa kanya pong buhay, O God. Nakakaranas po siya ng sobrang pain after na kanyang opera. Even, Lord, ang kanyang braso na namamaga mula balikat hanggang daliri, O God. Lord, we pray, Panginoon, O God, na magpapakilala ka sa kanya bilang dakilang manggagamot, O God. Lord, walang mahirap sa iyo, O God. Lord, ang sakit na kanyang nararamdaman ngayon, O God, after, Panginoon, O God, ng kanyang surgery, Lord, we declare, Panginoon, O God, yung pain na yun ay tatanggalin mo, O God. yes, oh At God. Lord, Panginoon, O God, ang kanyang pamamaga, Panginoon, O God, niya ng balikat hanggang daliri, O God. Lord, in-normalize mo, Panginoon, O God, that Lord, alam po namin, O God, na babalik ito ng normal, O God. Ibabalik mo yung strength niya, Panginoon, O God, that Lord, mararanasan niya, O God, ang himala ng kagalingan na nagmumula lamang sa iyo. Lord, marami po salamat sa kanyang buhay. Ipapatotoo niya, Panginoon, O God, ang mabuti mong ginawa sa kanyang buhay, O God. Sapagkat, Lord, sa pamamagitan ng panalangin, O God, yung kanyang breast cancer, O God, ay totally, O God, na mawawala na, O God. At Lord, magiging cancer-free na po siya. And even, Lord, ang kanyang kamay, O God, ang kanyang braso, balikat at daliri, Panginoon, O God. Lord, alam ko na ito ay mababalik sa normal, O God, at Lord, gagamitin niya itong mga kamay na ito para purihin, sampahin ka, O God, sapagkat, Lord, ikaw ay dakila sa buhay niya, O God. Lord, marami pong salamat, O God, sa kagalingan po, Panginoon, O God, ni Teresita Culya, O God. Alam ko, Panginoon, O God, na Lord, ngayon pa lamang, O God, ang iyong kagalingan na nagmumula lamang sa iyo, natanggap na niya. At Lord, alam po namin, O God, na
sa aming patuloy na pananalangin, O God. Lord, ino-honor mo po ang aming Yes, oh pananampalataya, God. O God. We also pray, Panginoon, O God, idinudulog po namin, O God, ang prayer request po ni Brother Henrik ng Giblo Molino. Lord, we pray sa kanyang family, O God, for the complete healing sa kanila Yes, pong oh ubo at God. sipon. Lord, alam Lord, po, Lord, Panginoon Lord, namin, na ikaw kailangan ang aming mo naman. dakilang manggagamot, O God. Ano mang ubo ang kanilang nararanasan, sipon, O God. Lord, ino-normalize mo po, Panginoon, O God, ang function, Panginoon, O God, ng kanilang buong katawan. Lord, palalakasin mo ang kanilang immune system, O Yes, God. oh God. At Lord, Panginoon, O God, mararanasan nilang kagalingan nagmumula Amen, lamang sa iyo. amen, We amen. pray, Panginoon, O God, for their whole family, O God, Yes, oh the God. strength, O God, even Lord, the healing, O God, even Lord, the recovery, O God, sa kanilang ubo at sipon, O God. Lord, ikaw ang aming dakilang manggagamot. At Lord, itinataas po namin, O God, ang kanilang buhay sa iyo, O God. Lord, sa pamamagitan ng sa pamamagitan ng panalangin, O God. Alam ko, Panginoon, O God, na sila'y pinagaling mo na, Yes, O oh God. God. At Lord, alam po namin na patuloy kang kumikilos sa kanilang buhay, O God. At patuloy mong patataasin ang kanilang pananampalataya sa iyo, O God. Sapagkat Lord, sa aming pong mga sakit karamdaman na Yes, nararanasan, oh O God, God. sa iyo kami patuloy na magtitiwala. At Lord, ang 100% fast recovery, O God, and Lord, the miracle Yes. healing, O God, ay We patuloy po claim naming it, Lord. We claim mararanasan, it, O God. Lord. We Lord, declare, marami we po decree, salamat yes, oh sa God. buhay po Panginoon, O God, ni Jude Michael, ni Sister Beth, ni Brother Nick, O God, ni Sister Rosalinda, Sister Elizabeth Cruz, Lord, ni Brother Puring Aban, Lord, ni Brother Jet Lasik, O God, even Lord ni Teresita Kulya at sa buong family, O God, ni Brother Henrik, O God, sapagkat Lord, nakamtan na nila ang kagalingang nagmumula lamang Amen, sa iyo. amen. Lord, marami pong salamat, O God, walang hanggang pasasalamat, O God, ang amin pong itinudulog sa iyo, O God, sapagkat Lord, naroon na po, Panginoon, O God, ang kagalingan na nagmumula lamang sa iyo, O God, ang kanilang nang Amen. naranasan, O Yes, God, at Lord, Jesus. alam po namin, O God, na patuloy na kikilos ka sa, O God, sa buhay nila, O God. Lord, sabi mo sa iyong salita sa Marcos 11 verse 24, kaya't sinasabi ko sa inyo, ano man ang hingin ninyo sa inyong panalangin, Amen. maniwala kayong natanggap na ninyo iyon at matatanggap nga ninyo iyon. Lord, we declare and we claim the healing, Yes, the recovery, O God, na amen. nagagaling Yes, lamang oh sa iyo, God. O God. Yes, oh Lord, wag God. namin ito Miracle tingnan na yung healing touch, negatibo, oh O God. God. Ngunit, Lord, Yes, oh patuloy God. kami Yung magtitiwala lamang sa kalakasan, iyo, God. Lord, Lord, marami is pong salamat, satisfying O God. life, You oh will God. restore our strength, O God, Yes, like an eagle, O God. At patuloy, Panginoon, O God, kaming maglilingkod, yes, O God, Jesus. sapagkat tapat Hallelujah. ka sa buhay ng bawat isa. Lord, marami pong salamat, O God, sa kagalingan nila, O God. And we declare the victory Mahabang coming buhay, from oh you, O God. God. Lord, long and satisfying life, Yes, oh God. prosperous life, O God. Ang Yes, oh patuloy mong Father, oh ipagkakalob sa God. kanila, the provision, O God, in all aspects of their lives. Amen, Lord, amen. marami pong salamat, O God. To you the highest praises, glory, and thanksgiving. In Jesus' name, things we pray. Amen and Amen. amen. Hallelujah. Marami pong salamat, O Diyos, sapagkat alam po namin, Panginoon, na ang panalangin namin yon ay nakarating sa iyong kaluwalhatian. At Lord, tunay nga po, Panginoon, na ngayon pa lamang pine-perform mo na magagandang bagay sa kanilang buhay, O God. At tunay nga po, Panginoon, na sa oras pong ito, patuloy po kaming nananampalataya na sinabi mo, Panginoon, sa Psalm 77 verse 14, you are the God that perform miracles, O God. You display your power among people, O God. Amen. Lord, tunay nga po, Panginoon, na ikaw ang gumagawa ng himala at ang kapangyarihan mo ay pinakikita mo, Panginoon, sa iyong mga nilikha. Marami pong salamat, O Diyos, sa gabing ito, sapagkat patuloy po namin, Panginoon, na sama-sama buong pagpapakumbaba na idinudulog, O God, ang panalangin po ni Sister Mona ng J. Blue Pasig, O God, para po, Panginoon, sa kanyang mga mahal sa buhay, sa kanyang dalawang anak, kay Joey Bidanya at kay Jocelyn Floresca, O God, Yes, na Lord. matigil na po sa anumang klase ng bisyong meron Yes, sila. O God. Lord, hindi mo kalooban, O Diyos, na tunay nga po, Panginoon, na yung mga anak ay nagsasuffer, Yes, na Lord. napapailalim, Panginoon, sa gawa ng kaaway, sapagkat Amen. tunay nga po, Panginoon, ang nais mo, Panginoon, ay kami bigyan ng isang buhay na ganap at Yes, O kasaya-siya. God. Na naaalam po namin, Panginoon, na pumunta dito ang dyablo, ang
kaaway para magwasak, pumatay at manira. Ngunit naparito ka, Panginoon, para kami bigyan ng isang buhay na ganap at kasiyasiya. Kaya nananampalataya po kami, Panginoong Yesus, na paghihimalaan mo po ang buhay ng magkapatid na ito, O God, ni Joey Bidanya at ni Jocelyn, O God, ni Jocelyn Floresca, O God, na anumang klase ng bisyo, tunay nga pong makawala po sila sa nikanahan ng Panginoon ng mga bisyong ito. Lord, tunay nga po, Panginoon, we pray, we declare, and we decree sa kanilang buhay na Lord, ma-realize po nila, Panginoon, na hindi ito makakapagdulot ng mabuti sa kanila. At tunay nga po, Diyos, buksan mo po ang kanilang puso't isipan upang makalaya sa anumang pong gapos ng bisyong ito, O God. Lord, tunay nga po, i-honor mo po yung faith ng kanilang ina, O God. At hindi mo po sila, Panginoon, pababayaan, O God. Bibigyan mo po sila ng pangalawang pagkakataon sapagkat sinabi mo, Panginoon, sa iyong salita, O Diyos, ikaw ay nagbibigay ng pagkakataon sa lahat sapagkat ayaw mo may mapahamak. At alam po namin, Panginoon, ang nais mo'y kami magsisi, manumbalik sa iyo, at tunay nga po, Panginoon, tanggapin ang kaligtasang nagbubuhat sa iyo. Nananampalataya po kami na ang kaligtasan ng kaluluwa, ang kaligtasan po, Panginoon, ng buong pamilya ni Sister Mona ay darating sapagkat Lord, siya'y pinili mo. Ang gawain po sa Pasig, O Diyos, ay patuloy na magiging malago at matatag. At Lord, alam po namin, Panginoon, na patuloy mong patatatagin ang pananampalataya po ni Sister Mona, na tunay nga, O Diyos, ang kanyang anak ay magbabagong buhay. At tunay nga po, Panginoong lalapit, magpapakumbaba sa iyo, tatanggapin kanila, Panginoon, bilang Diyos at sariling tagapagligtas. At Panginoong Jesus, tunay nga, O Diyos, sila man po, Panginoon, ay magsusuko ng buhay sa iyo. At Lord, tunay nga po, Panginoon, na alam po namin, O Diyos, nabibigyan mo pa po sila ng pagkakataon na magkaroon ng tama, matatag at wastong relasyon sa iyo, Panginoong Jesus. Sapagkat, Lord, tunay nga po, Panginoon, na ang banal na pagkatakot sa iyo ay magdudulot ng buhay. Yes, O God. Tunay nga, O Diyos, na naandun po, Panginoon, ng kapangyarihan mo. And Lord, tunay nga po, Panginoon, ng kalakasang nagbubuhat sa iyo, ng pagpapalang nagbubuhat sa iyo, at Lord, ng tunay nga kaayusan, tunay nga ng kalusugan na nagbubuhat sa iyo. Lord, tunay nga po, Panginoon, pakaiingatan mo ang magkapatid na ito. Ilalayo mo po sa anumang po, Panginoon, na tangka at gawa ng kaaway, upang tunay nga, O Diyos, wag mo pong hayaang tuluyang mapahamak ang magkapatid na ito, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, na maghihimala ka at alam po namin, Panginoon, mararanasan po nila ang pagbabago ng buhay. And Lord, sa pangalan ni Jesus, we rebuke any kind of vices, Panginoon, na meron, Lord, sa magkapatid na ito. Tunay nga po, Panginoon, na lahat po ng espiritu ng bisyo, all negative spirit, stronghold sa kanilang buhay, ito po ay aming pinapalaya sa pangalan ni Jesus, in Jesus' name. In Jesus' name. Even po, Panginoon, muli po, O Diyos, na dinudulog din po namin ang kahilingan ng isa pang nanay, O God, si Sister Heli, O God, ng J-Blo Bunbon, O God. Alam po namin, Panginoon, na ang kanyang tatlong anak ay bibigyan mo, Panginoon, kung paano kang nangako, Panginoon, sa Jeremiah 29 verse 11, O God, na ang nais mo, Panginoon, alam mo po, O Diyos, ang lahat ng panukala mo para sa bawat isa. Tunay nga po, Panginoon, na ang nais mo, ibigyan kami ng isang buhay na tunay nga isang kinabukasan, punong-puno ng pag-asa, O God. Alam po namin, Panginoong Jesus, na ang kanila pong tatlong anak na si Mark Daniel, O God, si Jaser, si Cairo James, O God, na nagsisipag-aral, nananampalataya po kami, Panginoon, na ang panalangin ni Sister Heli para po sa kanyang mga anak na makatapos ng pag-aaral, makatapos po, Panginoon, ng kanilang tinatahak na ninanais na kurso, O God, ay tunay nga po itong matapos nila, O Diyos, yung provision mo, Panginoon, ay kanilang maranasan. At Lord, tunay nga po, Panginoon, na sa kanilang pagtatapos, magkakaroon po sila ng magandang buhay sa inaharap. Kasama ka, Panginoon, na pinaglilingkuran. Aayusin mo din po, Panginoon, ang spiritual na buhay ng magkakapatid na ito. Kung papaanong nananampalataya, naglilingkod sa iyo ang kanilang ina, O God. Ganon din po ang gagawin mo sa magkakapatid na ito, O God. Magpapakumbaba po sila sa iyong harapan.
tatanggapin ka, Panginoon, sa kanilang buhay bilang Diyos at Yes, sariling oh God. Amen. tagapagligtas. Palalagoin mo po ang pananampalataya ng mga batang ito. Ilalayo mo po sila sa anumang kapahamakan, anumang sakit Yes, oh karamdaman, O God. God. At Lord, tunay nga po, O Diyos, na ang dalangin po namin, maging blessing sa marami ang kanilang buhay. Yes, oh At God. tunay nga Bigyan po, sila tiwala Panginoon, sa na iyo, oh God. sila man po, Panginoon, matuto na Amen. sumunod sa iyong Yes, oh kalooban. God. Lord, tunay nga, O Diyos, na wag mo pong hahayaan na mapahamak ang mga batang ito at Lord, tunay nga magkaroon po ng magandang direction patungo sa iyo. Yes, Lord, Lord. salamat, Panginoon, sapagkat pinagtagumpay mo na ang mga anak ni Sister Helly. Yes, oh And God. Lord, sa Amen. kanilang buhay, patuloy mong ipoprovide ang kanilang pangangailangan at Yes, Lord. hindi mo po sila pagkukulangin Amen. sa anumang bagay, O God. Yes, oh God. Even po, Panginoon, sa kahilingan po ni Sister Aiza Alam ng J. Blue Molino, na Lord, ang kanila pong mga kabataan ay magkakaroon po ng first quarter examination this coming week, O God. Lord, Yes, tunay Lord. nga Give po, O them Diyos, wisdom, the na ang knowledge to dalangin po perform, oh namin, God. Panginoon, yung karunungang Yes, nagbubuhat oh sa God. iyo. Amen. Alam You po will make namin, them O head Diyos, what they na think. tunay nga gagawin mo po, Panginoon, lagi silang una, hindi huli. Yes, oh O God. God, Amen. ulo, hindi buntot. Kundi, Yes, Lord. Panginoon, mag-e-excel po sila, Panginoon. Yes, Ano oh man po, God. O Diyos, ang makikita, mag-aaral po silang mabuti at ano man po ang makita nilang test question sa kanilang test paper, masasagutan po nila Yes, ito oh ng God. tumpak, tama, Amen, oh God. We Panginoon, at declare it, Lord. ipapasa po nila ang kanilang examination, higit pa sa kanilang Yes, inaasahan, oh O God. God, sapagkat Amen. nananampalataya po kami na ang mga batang ito'y patuloy na naglilingkod sa iyo, kaya, O Diyos, bibigyan po sila ng pambihirang karunungan sa Yes, kanilang Lord. pag-aaral para po sila sa araw-araw ay mag-excel at maging blessing po sila sa paaralang Amen. kanilang pinag-aaralan, even sa kanilang buong Yes, pamilya. oh God. Nananampalataya po kami, Panginoon, na in-honor mo na ang panalangin ni Sister Aiza Alam, O God, para po, Panginoon, sa katagumpayan ng examination ng bawat makakabataan sa J. Blue Molina, O God. Yes, oh And God. Lord, even po, Panginoon, ang prayer request po ni Sister Yolanda Alcantara Cancino, O God, tunay nga po, O Diyos, na ang dalangin po niya ay kagalingan, Panginoon, sa kanyang mga anak na may sakit, O God. At Lord, Yes, oh tunay nga God. po, Panginoon, palakasin mo sila, pagalingin mo sila. Yes, You are Lord. our Jehovah Rapha, O God. At Yes, oh God. You are nananampalataya great po kami, healer, oh God. Panginoon, na ikaw po, O Diyos, ang hihipo, o ikaw po ang maghihimala. Idadantay mo Yes, po oh ang iyong God. mapagpagaling na kamay sa buhay po, Panginoon, ng mga anak ni Sister Yolanda Alcantara Cancino, O God, upang Lord, anumang sakit karamdaman ang nararanasan po ng kanyang buong pamilya, ang Yes, Lord. mararanasan po nila ay ang himala ng kagalingan na Yes, nagbubuhat oh sa iyo, God. O God. Amen. Lord, tunay nga po, Panginoon, sinabi mo, Panginoon, gagaling ang may sakit sa pamamagitan ng panalangin may Yes, pananampalataya at oh God. nananampalataya po kami, O God, na sila po mga ngayon ay nakaranas na ng kompletong Yes, kagalingan, Lord. even po sa buhay ni Sister Yolanda, anuman po ang kahilingan ng kanyang puso, naroon po, Panginoon, na ito'y tinugon mo na, Yes, kinatagpo oh mo God. na, at alam po namin, Panginoon, na siya man ay magkakaroon ng matibay, matatag at mataas sa antas ng Amen. pananampalataya, pagtitiwala at Yes, oh God. paglingkod sa iyo. Even po, Panginoon, dinudulog po namin, O Diyos, ang kahilingan po ni Sister Mabel Shi, O God, na tunay nga, O Diyos, ang nais po niya, ang dalangin po niya, ay huwag pong malapitan ng anumang plano at gawa ng kaaway ang kanyang buong pamilya, Yes, oh lalong higit God. ng anumang uri ng sakit at karamdaman, O Yes, God. Lord. Lord, nagdideklara po kami sa kanyang buong pamilya that no weapon forms against them shall prosper, O Yes, God. oh God. Nananampalataya po kami, Panginoong Yesus, na anuman po, Panginoon, na ginawa ng kaaway para sa kanyang buong pamilya ay hindi po magtatagumpay Yes, oh sapagkat God. sila po'y balot mo ng banal mong Yes, oh espiritu, O God. God. Lord, yes, sa kararabashi, kararakanda, lalalabasya, kararakanda, lalalabay. Lord, tunay nga alam po namin, Panginoon, yung covering po ng iyong kapangyarihan ay kanilang naranasan, O God. Even your righteousness and holiness, O God, ay bumalot po sa kanilang buong katauhan, O God. Marami pong salamat, O Diyos. Muli po, dinadalangin din po namin ang mga gawain po namin ng J. Blue family, O God. Yes, oh Lord, God. tunay nga pong patuloy po itong magtagumpay, maging Yes, matatag, maging Lord. malago. Lalong higit po, Panginoon, sa akin po, Panginoon, pinangungunahan na ipinagkatiwala mo po sa akin, O God, at J. Blue Kamansihan Chapter, O God. Ang dalangin ko po, Panginoon, patuloy po kaming maging matatag, maging malago, Yes, maging oh God. mabunga ang Lord, gawain more doon. souls to harvest, oh Diyos, oh God. God, Lord, tunay nga po, Panginoong
maraming kaluluwa. Mga anak mo ang mabago ang buhay. Lord, pupunuin mo po ang iyong bahay-sambahan, ang mga anak mo magpupuri, magpapasalamat sa iyo. At Lord, bibigyan mo po kami, Panginoon, ng more dedicated, committed workers and leaders, O God, sa lugar na iyon. Even po, Panginoon, ang aming paglilingkod, ang amin po, Panginoong ibinibigay mo pong pagkakataon upang amin ikaw mapaglingkuran. Even, Lord, ang dalangin po namin, laging mag-apoy, O God, ang aming paglilingkod sa iyo, O God. Lord, continue, O God, to touch your people, O God. And Lord, tunay nga po, Panginoon, sino man po sa aming mga kapatiran, ang nangangailangan, may sakit karamdaman, ay pinagaling mo na. At ano man pong pangangailangan nila, iyon na pong kinatagpo, O Diyos. At Lord, tunay nga po, Panginoon, na lagi po sila na dudulog sa iyo, magbabasa na yung salita upang, Lord, lalo pang tumaas ang pananampalataya at paniniwala nila sa iyo, O God. Marami pong salamat, Panginoong Jesus. At Lord, alam po namin na sa October, darating na October, O God, ay magaganap po ang October 18, O God, ay tunay nga po, Panginoon, na magkakaroon po ng J-Blue, Kamansihan, Lord, tunay nga po, Diyos, 15th year Thanksgiving anniversary. At ngayon pa lamang, O Diyos, yung katagumpayan, O God, ay ipinaranas mo na sa gawain mo pong iyon, O God. Ang lahat ng yung tulong sa amin, yung provision mo, O God, Lord, ang lahat po, Panginoon, na dapat ihanda ay patuloy mong ipapaalaala sa amin. At Lord, ialalagay mo po sa kayusan ang anniversary ito. And Lord, tunay nga pong inilalapit po namin sa iyo, O God, ang darating po ngayong Sabado, O God. Lord, tunay nga ang anniversary po ng J-Blue na 1 chapter, O God. Lord, nananampalataya po kami at nagpapasalamat, O Diyos, na yung 18 years na pinagkaloob mo pong katapatan sa J-Blue na 1, magamat sila po'y dumanas ng iba't iba po, Panginoon, na pagsubok, O God. At tunay nga po, O Diyos, there is nothing impossible unto you, O God. Lord, salamat, Panginoon, sapagkat alam po namin, Panginoong Jesus, na tunay ngang kikilos ka, O Diyos, at Lord, mararanasan po, Panginoon, ang iyong kapangyarihan, ang pagkilos ng iyong banal na Espiritu, ang tulong po, Panginoon, nagmumula sa iyo, O God. Lord, we pray, we declare, and we decree a glorious, blessed, anointed 18th year Thanksgiving anniversary ng J-Blue na 1 na gagawin po, Panginoon, sa Saturday at 1 p.m., O God. Tunay nga po, Panginoon, ang dalangin namin sa pamamagitan ng anniversary ito, maraming mabago ang buhay, maraming tumanggap sa iyo bilang Diyos at sariling tagapagligtas. Marami po, Panginoon, ang makakilala sa iyo. At Lord, tunay nga po, Panginoon, yung anointing mo, yung pagsama mo, at yung katagumpay ay maranasan sa lugar na yon. Maging sa lahat po ng dadalo ngayon pa lamang, i-prepare mo na po, Panginoon, ang lahat ng dadalo doon. Ihahatid mo, Panginoon, sa lugar na yon ang mapayapa at ligtas. At Lord, tunay nga po, Panginoon, simula sa kanilang preparation, O God, even sa kanilang program, even sa magandang panahon, even sa magandang daloy ng kuryente, even sa probinsya, sa financial needs nila, O God. Lord, ikaw po, Panginoon, ang magpo-provide, Panginoong Jesus. Sapagkat, Lord, kailanman ang iyong mga anak na naglilingkod, ang iyong mga anak na tapat na naglilingkod, kailanman hindi mo pinagkukulang. Kaya, O Diyos, nananampalataya po kami na sobra lalabis, ngunit hindi magkukulang. Ang lahat, Panginoon, ng gagawin mong himala sa anniversary yun ng J-Blue na uhan, O God. Lord, tunay nga patuloy na magkaisa ang mga workers and leaders doon sa pangunguna po ni Pastora Merla, O God. Patuloy mo po silang patatagin, magkaisa, magmahalan, magtulungan. At Lord, yung tunay nga po ang mga kananayan at katatayan doon, O God. Lord, ay gawin po nila ang lahat ng bagay out of love. Panginoon, pagmamahal sa iyong ministeryo at lalong higit pagmamahal sa iyo, Panginoong Jesus. Lord, tunay nga po, Panginoon, wala kaming dapat ibang gawin kung hindi po namin amin pong sasamahan ng pag-ibig na nagbubuhat sa iyo. Marami pong salamat, O Diyos. Salamat po, Panginoon. We pray, we declare, and we decree a successful, blessed, anointed anniversary po ngayong darating na Sabado sa J-Blue Nauhan. And even, Panginoon,
kami po ay sama-samang dumudulog sa kararabashi, kararakanda, lalalabasya, kararakanda. Lord, tunay nga po, O Diyos, sa tunay nga po, Panginoon, dinudulog namin ang prayer request ng aming J. Blue Molino. Tunay nga po, O Diyos, na Lord, ang dalangin po nila, Panginoon, patuloy ka po ding mag-raise up ng more dedicated, committed workers, leaders, O God, sa kanilang tunay na gawain na yon, yung with compassionate heart, O God, Lord, yung nandun po, Panginoon, ang pag-ibig sa paglilingkod, pag-ibig sa pagpapahayag ng iyong salita, pag-ibig sa mga tumanggap po, Panginoon, ng responsibilidad sa bawat ministeryong iaatang mo sa kanila. Nananampalataya po kami, Panginoon, na walang imposible sa iyo. Oh God, we pray, we declare, and we decree spiritual awakening sa bawat isa na naroon, even revival and breakthrough, oh God, sa kanilang buhay, oh God. Lord, sa lahat, Panginoon, ng J. Blue family, oh God, we declare spiritual awakening, we declare revival, we declare breakthrough, oh God, sa buhay ng bawat isa. Lord, even po, Panginoon, sa lahat po ng pastors, workers, leaders, oh God, members, oh God, ng J. Blue family, oh God. We pray, we declare, oh God, revival and breakthrough sa buhay ng bawat isa, oh God. Lord, yes, oh God, alam po namin, Panginoon, na lagi kami mag-aalab, lagi kami po, Panginoon, magiging maapoy sa paglilingkod, and Lord, yung amin pong paglilingkod ay magiging mabunga. Lahat po ng J. Blue family, lahat po ng J. Blue churches, oh God, ay i-bless mo, Panginoon. Pagbubungahin mo, Panginoon, ang lahat po ng aming mga pastors, workers, leaders, oh God, members, oh God, sa pangunguna po ng mag-asawa ni Bishop Leo and Reverend Stella, oh God. Lord, tunay nga po, Panginoon, patuloy na yung anointing mo'y mararanasan namin, patuloy na yung pagsama mo, oh God, at Lord, pag-iinitin mo lalo ang aming pag-ibig sa paglilingkod sa iyo, oh God. Lord, tunay nga lagi kang maparangalan sa aming buhay, maitaas sa aming buhay. Ang lahat po, Panginoon, ng J. Blue family, Lord, tunay nga ilayo mo po sa anumang sakit karamdaman, anumang kapamakan, at i-bless mo kami, Panginoon, sa lahat ng aspeto ng aming buhay. And even po, Panginoon, ang gaganapin po sa August 23, sa Saturday, oh God, na J. Blue Youth Fellowship, oh God, sa main, oh God, nagaganapin sa main worship hall. Lord, tunay nga ngayon pa lamang, oh Diyos, tunay nga po, Panginoon, pinagtagumpay mo na ito. Marami pong kabataan ang mababago ang buhay, marami pong kabataan ang mamumulat, Panginoon, sa tunay nga sa kabanalan, sa katwiran, at Lord, marami ka pong dadaling mga kabataan na nangangailangan ng kaligtasan sa lugar na iyon, oh God. Lord, tandalangin po namin, at katulad po, Panginoon, ng tema nila, Panginoon, answering the call, here I am, voices that say yes to God. Lord, katulad ng sinabi mo, Panginoon, katulad ng sinabi, Panginoon, ni Isaiah nung siya'y tinawag mo, Panginoong Jesus, no, tunay nga, O Diyos, na sinabi mo kung sino ang pwede mong isugo, pero ang sabi po niya sa Isaiah 6 verse 8, here I am, Lord, send me. Panginoong Jesus, salamat, Panginoon, sapagkat maraming mga kabataan ang magsasabing, here I am, Lord, send me. Lord, salamat, Panginoon, sapagkat yung wake-up call sa mga kabataan, oh God, ay mangyayari sapagkat napakarami po, Panginoon, ng mga kabataang napapahamak ngayon. Napakarami po, Panginoon, na nag-a-arise, oh God, na sakit, lalo na po ang AIDS, oh God, na Lord, tunay nga po, Panginoon, na ang pinakang marami, Panginoon, na bilang ay sa mga kabataan, lalong higit sa mga minor de edad. Lord, hindi mo hahayaan, Panginoon, na ang aming mga kabataang ito'y mapahamak. Kahamagan mo po ang lahat ng aming mga kabataan, oh God, na tunay ang ilayo mo po, Panginoon, sa ganitong klase, Panginoong kapahamakan. Italayo mo po ito, Panginoon, sa ganitong klase, Panginoon, ang gawa ng kaaway ng Diablo sa kanilang buhay, oh God. Lord, tunay nga po, Panginoon, katukin mo po ang puso ng aming mga kabataan na patuloy po silang lumakad sa katwiran, patuloy po silang lumakad sa kabanalan mo at wag mo po silang pababayaan, oh God. Lord, wag mo pong hahayaan na maraming kabataan ang maligaw na naglandas, bagkos ay ang mga kabataan ito'y magbalik loob sa iyo, magpakumbaba, at tunay nga po, Panginoon, na ikaw man sa kanilang puso'y tanggapin bilang Diyos at sariling tagapagligtas, mabuksan ang kanilang kaisipan na tunay nga magkaroon sila ng tama
na relasyon sa iyo, O Yes, God. Lord. Amen. Lord, tunay nga po, Panginoon, maraming mga kabataan ang magtataas ang kamay para purihin ka. Marami Yes, pong Jesus, mga oh God. kabataan ang bubuksan ang labi para isigaw na ikaw ang aming Yes, oh makapangyarihang God. Diyos. Amen. Marami pong salamat, O Diyos, even po, Panginoon, sa gaganapin po ng J. Blue May na Family's Day with the Lord sa September 7, first Sunday of September, O God. Lord, katulad po, Panginoon, ang sinabi, Panginoon, sa iyong salita sa Joshua 24 verse 15, but as for me and my family, but as for me and my household, we will serve the Lord. Lord, salamat po, Panginoon, sapagkat pamilya po na maglilingkod sa Yes, Panginoon. oh God. Lord, Amen. magdadala ka po ng maraming pamilya Yes, sa aming J. Jesus, Blue oh Main. God. Oh God, na tunay nga po, Panginoong sama-samang maglilingkod sa iyo, Amen, Lord. sama-samang luluhod sa iyo, Yes, oh sama-samang God. magbababad sa presensya mo, at Yes, sama-sama Jesus, po, oh God. Panginoong maliligtas. Amen, Lord. Lord, ang dalangin po namin, walang pamilyang mapapahamak, kundi, O Diyos, magkakaroon lahat ng kaligtasan na Yes, nagbubuhat sa iyo. Lord. Lord, Amen. pamilya, ama, ina, mga anak ng tahanan, O God, kung ang mga pamilya po may manugang apo, lahat po ng miyembro ng kanilang pamilya ay maliligtas at Yes, tunay ngang Jesus, Lord. magsusuko ng buhay Amen, sa iyo. oh God. Katulad Amen. po, Panginoon, ang sinabi mo, kapag kami sumampalataya, kami at ang aming buong pamilya ay maliligtas. Yes, Kaya Jesus, salamat Lord. po, We declare, Panginoong oh God, Jesus. every Salamat, family O Diyos. salvation come Patuloy before mo you, po, oh God. Panginoong, pagdadaluyin ang kaligtasan sa bawat Yes, oh miyembro God. ng pamilya. Amen, Lord. Lord, salamat, O God. Salamat, even po, Panginoon, sa aming bansang Pilipinas. Yes, Salamat, O Jesus, oh Diyos, God. sa Have mercy, oh pagkatunay nga God. po, Panginoon, kahabagan mo po ang aming Yes, bansa. Lord. Katulad kung papaano ka namin kinikilala, na ang sabi mo sa iyong salita, mapalad ang bansa na ikaw ang Panginoon, O Yes, oh God. God. Lord, tunay nga po, O Diyos, na ang dalangin namin, patuloy mo po kaming bigyan ng matutuwid, maaayos, tapat na mga namumuno simula Yes, sa oh God. pinakang mataas Amen, hanggang Jesus, sa Lord. pinakang mababa, O God, Amen. upang maranasan po namin ang mapayapa, nagkakaisa, maunlad at masaganang Yes, bansa, oh O God. God. Lord, maging po dito sa aming probinsya, sa mga exposed pong corruption, O Yes, God. oh God. Lord, alam po namin, Panginoon, na lalo mo pang i-expose sa anumang klase ng corruption upang Yes, tunay Lord. nga, O Diyos, yung matagal na po namin idinudulog sa iyo, na tunay nga po, Yes, oh Panginoong, God. matigil na anumang corruption, kundi ang lahat ng budget o kaba ng bayan ay mapunta sa maayos, sa makatwiran lamang, O Yes, oh God. God. At Lord, ito'y pakinabangan ng lahat ng mamamayang Pilipino, Yes, God. Lord. And Lord, tunay nga pong inilalapit din namin sa iyo ang kapakanan po, ang presyo po ngayon ng palay, O God, sa merkado. Lord, tunay nga po, Panginoong, napakarami po, Panginoon, na nagkalat na importation ng bigas na siyang Yes, oh God. nakakaapekto sa mga tunay nga, O Diyos, mga magsasaka. Lord, tunay nga po, Panginoong, patuloy mong ibangon ang kapakanan po ng magsasaka, O God. Lord, ang amin po, Panginoong agricultural sector, O God. Lord, tunay nga po kahabagan mo po, Panginoong Yes, oh Jesus. God. Ipaunawa mo po sa mga namumuno sa amin na hindi importation ang solusyon para po sa problema ng aming ekonomiya, kundi Lord, suportahan po nila ang mga magsasaka, hindi lamang po consumer, kundi po God, ang gusto po namin ay safe na bigas, Yes, safe oh po, God. Panginoon, na makakakain ang bawat Yes, Pilipino, Lord. at Lord, Amen. tunay ng sarili po namin pinaghirapan ng mga magsasaka, O God. Lord, tunay nga pong iaangat mo po ang presyo ng palay, Yes, oh maging God. po ang presyo ng bigas, para nang Amen. sa gayon, O Diyos, ang mga magsasaka, Panginoon, ay hindi mabaon sa anumang Yes, pagkakautang. oh God. Marami pong salamat, O Diyos, sapagkat ipinagkakatiwala po namin sa iyo lahat ng Yes, bagay, oh God. lahat ng bagay na ito Lord, dinudulog we pray namin for sa iyo. peace, Lord, yes, O God, oh Lord, God. tunay nga po, Amen, Lord. Panginoon, even po ang aming mga mangingisda, na Yes, oh God. Panginoon, patuloy na pinagbabawalan sa kanila po, Panginoon, mga lugar na pinangingisdaan. Lord, tunay nga po, Panginoon, na lagi mo po silang samahan. Huwag mo pong Amen, Lord. mapahamak ang aming mga mangingisda, Yes, oh sapagkat God. wala po silang nais lamang kundi ang mabigyan o ang masuportahan ang pangangailangan ng kanilang pamilya. Yes, oh Lord, God. we pray, we declare, and we decree yung peace, O God, sa Yes, bawat oh isa, God. yung Your provision protection, oh mo, God. yung pagkilos mo, O God, Yes, yung Lord. protection and guidance, Yes, O oh God. God. And Amen. Lord, tunay nga po, Panginoon, sa bawat lahat po, Panginoon, ng kahilingang ito, Lord, tunay ngang naidinulog namin sa iyo. Ang Yes, sabi mo, oh God. Panginoon, sa iyong salita, ang panalangin namin,
Kahit hindi pa tapos sa iyo ng diringgin, Yes, Lord. ipagkakaloob mo na ang Amen, aming O mga God. We hinihiling. declare the Kaya victory over the nananalangin family. po kami. We pray, we declare, and we decree victory after victory, Yes, favor O after God. favor, Yes, O God. Jesus, O At God. For your nananampalataya po breakthrough, O kami na God. nakarating sa iyong kaluwalhatian ang Yes, mga healing, O panalangin God. ito. Salamat Salamat, po. O Diyos, sa ilyuhan mo po ng iyong kapangyarihan ang lahat ng Yes, O God. katugunan mo, ang lahat ng kasagutan mo sa mga Yes, O panalangin God. ito na huwag pong maagaw ng kaaway, O Yes, God. Jesus. Lord, patuloy mo kaming patatagin sa aming pananampalataya, patuloy Amen, O kang God. maparangalan sa aming buhay, at patuloy po namin, O Diyos, na matanim sa aming puso ang maalab naming pag-ibig sa iyo, Yes, ang Lord. paglilingkod Amen. namin sa iyo, at ang pagmamahal namin sa Amen, O God. ministeryo na ipinagkaloob mo po sa amin. Yes, Jesus. Salamat, O Diyos, salamat. Tunay nga po, Panginoon, sa iyo po namin ipinagkakatiwala ang lahat ng bagay. Yes, Jesus. Receive all the highest praises, Amen. glory, and Amen. thanksgiving. In Jesus' name, these things we pray. Amen and amen. Hallelujah. Purihin po ang Diyos sa gabing ito, sa katagumpayang ipinaranas po sa buhay ng bawat isa.